Hello. Okay, mag-start na po tayo. Sige po, tayo po tayong lahat. Tayo po yung manalangin. Aming Amang Diyos sa langit, salamat po sa oras na ito. Ikaw po ang manguna at maghari sa amin sa pamamagitan ng iyong Holy Spirit. Ikaw lang po maitaas at maluwalhati sa aming pananambahan sa iyo. Magkalaki po ang lahat para sa iyong kaluwalhatian. Sa pangalan lamang ng aming Panginoong Yesua. Amen. Palakpakan po natin ating buhay na Diyos. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ba'y pinagpala ng Panginoon? Amen. Palakpakan po muna natin ang ating buhay na Panginoon. Hallelujah. So bago po tayo umawit, aking babasahin ang Bible verse. Kung may mga Biblia po kayo, makibukas po kayo sa Awit 66, chapter 66, 2-4. Awit ng pagpupuri at pasasalamat. Sumigaw sa galak ng mga nilalang at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa Kanya'y ibigay. Awitan siya'y luwalhatiin siya. Verse 3. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Yuyuko sa takot ang mga kaaway, dahilan sa taglay mong kapangyarihan. Last verse, verse 4. Ang lahat sa lupa ikay sinasamba, awit ng papuri iyaong kinakanta, ang iyong pangalay pinupuro nila. Okay, at napakaganda nga po ang ating binanggit na Word of God. So ito pong awitin ay inaalay natin sa Panginoon. Kaya naman lahat po tayo magpuri at sambahin natin ang Panginoon. Hallelujah. Salamat, salamat Panginoon. Thank you, Jesus. Salamat, salamat. Salamat, salamat. Kaya naman, ibigay natin ang puso at isipan natin. Ialay natin ang buhay natin sa Panginoon sa pagsalang ang tunay na Diyos na magagabay sa buhay natin. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Aking mamastan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinilit mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Come on, Jesus, salamat! Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, thank you, Jesus. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Hindi mo ko pababaan. Yes, Lord. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat! Salamat, salamat, O Jesus,
mamba. Wala nang ibang naraisin pa, kundi pa salamatan ka minsan pa. Buhay ko na purihin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naraisin pa, kundi pa salamatan ka minsan pa. Buhay ko na purihin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naraisin pa, kundi pa salamatan ka. Yes, Lord! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Minsan pa, come on, church, let's sing. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang napahal sa akin na katulad mo. Yes, thank you, Jesus. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Maraming salamat, Panginoon. Thank you, Lord, sa iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat. Itong awitin na ito, Panginoon, inaalay namin sa iyo, Lord. Kamang-kamang haka, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kami ay nagkatipon sa ngalan mo, Panginoon. Kami ay nagkatipon sa ngalan mo, Panginoon. Ang lahat ay nagdiriwang, ikaw ay kapili ngayon. Umuulan ng pag-asa, kami ay nagkakaisa. Ano man ang aming katayuan, inibig mo ng lubusan. Sabay-sabay nagagalaw sa indak ng papuring ito. Sabay-sabay nagagalaw sa sayaw ng papuring sa'yo. Come on, church! Kamangha-mangha! Kamangha-mangha ang pag-ibig. Lampas langit sa aming tumubos. Di ka rapat-dapat pagpalain. Biyaya mo'y binuhos. Kamangha-mangha pag-ibig, lampas langit, kami minahal mong lubos. Aming itatanghal, pangalan mo, Jesus. Minsan pawitin natin, church, from the top. Kami ay nagkatipon sa ngalan mo, Panginoon. Ang lahat ay nagdiriwang, ikaw ay kapiling ngayon. Umuulan ng pag-asa, kami ay nagkakaisa. Ano man ang aming katayuan, inibig mo ng lubusan. Sabay na come on, church, let's sing everyone. Nakikinig ang Panginoon sa mga oras na to. Minsan pa, sabay-sabay! Sabay-sabay nagagalaw sa indak ng papuring ito. Sabay-sabay nagagalaw sa sayaw ang papuring sa'yo. Kamangha-mangha, Lord! Kamangha-mangha pag-ibig, lampas langit sa amin tumo.
Jesus. Biyaya mo'y binuhos, kamangha-mangha pag-ibig, lampas langit kami, minahal mo lubos, aming itatanghal, pangalan mo, Jesus. Minsan pa, kamangha-mangha, Lord, kamangha-mangha pag-ibig, lampas langit sa amin, tumubos, di ka dapat-dapat pagpalain, ngunit biyaya mo'y binuhos, kamangha-mangha pag-ibig, lampas church, let's sing. Pangalan mo, Jesus. Aming itatanghal. Pangalan mo, Jesus. Aming itatanghal. Pangalan mo, Jesus. Purihin ka, Panginoon. Palakpakan po natin ang buhay na Panginoon. Hallelujah. Yes, thank you, Jesus. Kalakip ng awitin. Hallelujah. Bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay, gaya ng dagat na hindi napapagal, sa pag-alon ang puso ko ay sa'yo magmamahal, sa habang panahon natatangin kayang anak ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong tingin, kalapit ng awitin. Minsan pa ulitin natin from the very beginning. Kung mayroon lang lahat sa'yo'y ibibigay, gayon paman sa'kin nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay, gaya ng dagat na hindi napapagal, sa pag-alon ang puso ko ay sa'yo magmamahal, sa habang panahon natatangin kayong anak ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintan iyong dinggin, kalakip ng awitin, gaya ng dagat minsan pa, gaya ng dagat na hindi na pa magal, sa pag-alon ang puso ko ay sa'yo magmamahal, sa habang panahon natagtamin kayang panan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong tingin, kalakip awit. And minsan pa, gaya ng dagat, come on church, let's sing. Gaya ng dagat na hindi na papagal, sa pag-alon ang puso ko ay sa'yo magmamahal, sa habang panahon natatangin kayamanan ko ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong tingin,
kalakip ng awit. Minsan pa, for the last time, gaya ng dagat na hindi na pa pagal sa pag-alon. Ang puso ko ay yes, Lord, thank you. Sa habang panahon, natatangin kaya manan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsinta iyong dinggin, kalakip ng awitin. Kalakip ng awitin. Kalakip ng awitin. Thank you, Jesus. Kay buti-buti pong Panginoon sa bawat isa, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Jesus. Buti-buti pong Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad. Tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Minsan pa, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad. Tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay mahal. Mabuti ang Diyos na
sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal sa bawat isa, Panginoon, sa amin. Kami po'y nagpapasalamat sa lahat ng biyaya, maliit man ito, malaki, Panginoon. Aming pong pinapasalamatan ka at pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, Panginoon. Sa mga oras na to, Panginoon, patawarin niyo kami, Panginoon, kung may mga pagkukulang man kaming nagawa, Panginoon, sa iyong harapan. Kami po ay iyong patawarin. Lord, dalain ko sa mga oras na to, Panginoon. Pagalingin niyo, Panginoon, ang may mga nakaramdaman sa mga oras na to, yung mga nakikinig sa mga oras na to, Lord, kayo na po ang bahala sa kanila. I-bless niyo po sila, Panginoon. At Panginoon, alam po namin na may mga kanya-kanya kaming problema sa bawat isa, pero Lord, isusurrender namin ang buhay namin sa iyo. Alam namin na ikaw, Panginoon, ang kikilos, Lord. Dalangin ko rin, Panginoon, sa mga oras na to, gabayan niyo ang aming pastor na si Pastor Eve na magsasalita sa iyong harapan mamaya. At kung sino man, Panginoon, ang magsasalita sa iyong harapan, gabayan niyo po siya, Panginoon. Dalangin ko rin, Panginoon, ang mga leaders ng music team, Lord. Basbasan mo ng iyong banal na espiritu. Ingatan mo, Panginoon, ang bawat isa, Lord. At ingatan mo, Lord, ang mga members sa mga oras na to, Lord. At protectionan niyo, Panginoon. Huwag mong hayaan, Lord God, na maagaw ng kaaway, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa presensya na naramdaman namin sa mga oras na to. Aming pinupuri at sinasamba ka namin, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng Panginoon. So, pawis-pawis na ako. Anyway, kumusta po kayo lahat? Okay naman po? Okay, amen. So, announcement po natin, every Sunday, meron po tayong, every Sunday, may church service tayo, nag-uumpisa po yan ng 9 a.m. or onwards. At meron din po tayong Sunday school to be led by me and Ate Doris. At yung youth naman po to be led by Via. Kung may mga bata po na kakilala kayo, pwede nyo pong dalhin at maturuan po namin ng salita ng Diyos. At nakalimutan ko pala, Mother's Day pala ngayong linggo. So sa lahat ng mga nanay ngayon, Happy Mother's Day. Palakpakan po nga po natin ang mga nanay na nagsakripisyo sa kanilang mga anak. Ayan, di ba? Ano nga yung nanay, ilaw ng tahanan, ayan, di na pupundi. Kahit pagod na pagod, 24 hours, di ba? Kapag may sakit ang mga bata, andyan pa rin ang mga nanay na nag-aalaga sa kanila. Ayan, tuwing Wednesday naman po, may prayer meeting kami. Minsan naman po, Thursday. So kung gusto niyo po mag-join sa prayer meeting namin, mag-coordinate po kayo kay Ate Doris, kay Sister Doris, or sa akin po, para ma-i-add po namin kayo sa GC. At meron din po kaming group na healing team. Makipag-coordinate po kayo kay Pastor Ip kung gusto niyo pong sumali. At ayun, dadako na po tayo sa testimony time. Meron po bang pinagpala dito ng Panginoon? Meron po ba? Wala. Lahat naman po tayo ay pinagpala kasi nandito tayo, nagpupuri at nagsasamba sa Panginoon. Blessed na tayo na gumising tayo sa umaga, 'di ba? At pumunta dito sa church. Amen. So, kung wala po tayong testimony, dumako na po tayo sa tithes and offering na pangungunahan ni Sister Lizelle. Ayan. Palakpakan natin ang Panginoon. Panalangin po natin yung ating mga tithes. Lord God, maraming salamat po, Panginoon, sa araw na ito na ibinigay niyo sa amin, maging sa mga pagpapala pong natanggap namin, Panginoon, sa mga nagdaang linggo at sa mga nagdaang panahon, Panginoon. Dinadalangin po namin, Panginoon, itong ikapu po namin na ibinabalik po namin sa inyo, hindi po dahil ito po ay gusto lamang po namin, kundi ito po ay inutos nyo na gawin namin, Panginoon, sa tuwing kami po ay makakatanggap ng pagpapala mula po sa inyo. Dalangin namin, Panginoon, na hindi po maging labag sa aming kalooban, Panginoon, ang
pagbibigay po ng ika po namin, kundi maging bukal po ito sa aming puso bilang pagsunod na din po sa inyong inutos sa amin. Maraming salamat po, Panginoon. Patuloy namin dalangin ng pagpapala niyo po para sa amin financially at hindi lamang po financially, Panginoon. Maraming salamat po. Lahat ng papuri ay binabalik namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ayan, tinatawagan ko na po si Sister Diana para sa aming, saka si Sister Doris para sa aming special number sa Panginoon. At para din sa mga ano natin, sa mga mothers na nandito, sa mga nanay. Ang pamagat na ito ay Awit kay Inay. Hello. Ayan. Ayan, Ate Doris. Wala kasi. Yan, Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay, mga ilaw ng tahanan. Ay
ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Happy Mother's Day po sa lahat. Napakagandang awitin. Kaya naman, muli po namin binabati ang mga nanay, mga mudra, mothers. Ano ba ba? From the latest gadgets to the Chinese fashion. Ating ina, maraming salamat po. Ayan, Happy Mother's Day. Ngayon, dumako na po tayo sa script. Sino bang magbabasa? Si Sister Diane. Sister Diane Tagalog. Ayan, pumunta ka dito. Ayan. Tumayo po tayo lahat at babasahin po ng ating kapatid na si Sister Diane. Ayan. Magsitayo po tayo biglang paggalang sa salita ng Diyos. Luke 1 verse 39 to 45. Nang mga araw na iyon ay tumindig si Maria at nagmadaling pumunta sa isang bayan ng Judea. Sa lupaing Maburol. Pumasok siya sa bahay ni Zacarias at bumati kay Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at napuno si Elizabeth ng Espiritu Santo. Sumigaw siya ng malakas at sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan." Bakit nangyari ito sa akin na ako ay dapat dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat nang ang tinig ng iyong pagbati ay aking nadinig, gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Mapalad ang babaeng sumasampalataya na matutupad ang mga bagay na sinabi sa kanya ng Panginoon. Sige po, tayo po ay manalangin. Aming Amang Diyos sa langit, salamat po sa iyong mga salita na amin nabasa, napakinggan, pagpalain mo po ito. At ikaw lamang po ang maitaas at maluwalhati sa pamamagitan ng iyong Holy Spirit na aming tagapagturo sa pangalan lamang ng aming Panginoong Yeshua. Amen. Palakpakan po natin ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Ang ating pong paksa ay ang mga pinagpalang ina, a Mother's Day edition. Be blessed, all mothers in Christ. Palakpakan po muli natin ang mga nanay. Purihin ang Panginoon. Purihin po ang ating buhay na Diyos. So, ang layunin po ng mensahe ng ating Panginoon ay upang makita natin ang pagpapala at paghihirap o mga sakripisyo ng mga ina sa pagpapalaki sa kanilang mga anak at ibigay sa kanila ang karapat-dapat na papuri. Amen po ba? Ayan po, purihin ng Panginoon. So ito po ay minsan lamang sa isang taon na ating ina-appreciate ang mga nanay. Palakpakan po muli natin ang mga nanay, purihin ang ating Panginoon. Amen po. Praise the Lord. Uh,
Basahin ko pong muli yung talata mula po sa Lucas, Luke chapter 1, verse 39 to 45. Ayan. Luke 1:39 to 45. Okay, basahin ko pong muli. Nang mga araw na iyon ay tumindig si Maria at nagmamadaling pumunta sa isang bayan ng Judea, sulupaing maburol. Sabi po sa verse 39 ay nagmamadali po nung araw na iyon. Kung babasahin po natin yung mga naunang talata, mga kapatid, ito po yung pagkatapos magpakita sa kanya ni Angel Gabriel na siya po yung piniling maging ina ng ating Panginoon. At siya po ay nilukuban ng Holy Spirit. At yung time na yon ay siya po ay nagdalang tao sa magitan po ng banal na Espiritu. At pagkatapos nga po noon ay pumunta siya sa bayan ng Judea. Dahil sabi po ng anghel ay 6 months na ngang buntis. Bilang patotoo sa kanya, ay sabi niya ay sabi ng anghel, ay sa katunayan, 6 months na nabuntis yung pinsan mo na walang anak. At bukod sa walang anak po, ay meron pong diferensya. At pagkakaalam po ng mga tao, ay hindi po magkakaanak at inabutan na po ng katandaan. So, may diferensya po, hindi po magkaanak, at inabot pa po ng katandaan. So, yun po ay himala na lang ng Diyos bilang patotoo kay Maria na totoo yung sinabi ng anghel. At dali-dali nga po niyan dinalaw at 6 months na nga po. Gano'n po ba kalaki yung 6 months? Ito po bansyang ko, 6 months na po. Ito, ano, kumbaga sa bunti. Malaki na, no? Kita na siya, no? 6 months. Hindi na pwedeng itago. Yung 3 months, pwede pang ipitin. Ano? Pero delikado na. So, 6 months, kitang-kita na po ito. At sabi nga sa verse 40, pumasok siya sa bahay ni Zacharias at bumati kay Elizabeth ng Happy Mother's Day. Tama po ba? Okay. Bumati kay Elizabeth kasi siya po ay nanay na. Ayan. At verse 41, nang marinig ni Elizabeth na pinsan po ito ni Birhing Maria, kung hindi po ako nagkakamali, nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan, sa sinapupunan po ni Elizabeth. Nung narinig po, no, nung sanggol na 6 months sa sinapupunan, ang tinig po, ang bati po ni Maria, na ni Birhing Maria, wala naman po sinabing Birhing Maria rito, pero si Maria na birhin po siya nung nagbuntis dahil yung pong dinadala niya ay ang anak ng Diyos. At napuno si Maria, si Elizabeth ng Espiritu Santo, purihin ng Panginoon. Yung palang baby nakakarinig na po pala, ano? Amen po ba? So yung mga tatay dapat nakakausap na yung anak nila, no, para alam na nung ano, nung anak, ako ang daddy mo, alam na yung boses, no? At saka maingat po tayo, no, sa pinapakinig po natin. So maari po natin pakinggan sila ng mga music na para sa Panginoon, at meron pong mga awit na psychological po, no, na nirerekomenda para sa mga bata, para daw po madagdagan yung kanila, yung ma-enhance yung kanilang intellect na maging matalino po sila. At maaari pong minsan pinapakinig po natin sila mga music, mga instrument, kaya yung bata po ay mahilig na po ng ano, ng music, no, ng mga instrument. So maging maingat po tayo yung mga magbubuntis pa lang at yung mga buntis. Maingat po tayo sa kung ano po yung pinaririnig natin. E mantakin nyo po yung bata, mga kapatid, sa sinapupunan ay narinig po araw-araw away ng mag-asawa, murahan, ano? Torture po yun sa bata, napapakinggan na pala ng bata po yun. Sa 6 months, purihin ng Panginoon.
At talagang gumalaw po, nagalak po yung bata, ano, gumalaw po yung sanggol. Hindi lang po siya nagre-react na po siya, ano, gumagalaw po yung sanggol. Baka po yung tatay, pag narinig po yung boses ng tatay, eh, papakinggan nun, hahawakan ng tatay yung tiyan, no? Gumagalaw yung baby. No? Ayan. Verse 42, sumigaw siya ng malakas at sinabi, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan. Parang sumagot si Elizabeth, Happy Mother's Day din sa iyo. Ayan. No? Pinagpala kang ina, purihin ng Diyos. Verse 43, bakit nangyari ito sa akin na ako ay dapat dalawin ng ina ng aking Panginoon? So kinikilala po natin si Birheng Maria ay ina ng ating Panginoong Jesus sa kanyang pagkakatawang tao. Hindi po siya tinawag na ina ng Diyos. Mother of God. Imbento lang po yon ng Katoliko. Sa doktrina nila na pinalalabas po nilang si Birheng Maria ay Diyos. Kasi yung sinilang daw po niya ay Diyos. Hindi po siya nagsilang ng Diyos. Hindi po pinapanganak ang Diyos eh. Hindi ba? Diyos na po yung isinilang niya. Anak na po ng Diyos yun. Nagkatawang tao. Sabi nga po ng Biblia, hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos. So yung sinilang niya, hindi Diyos. Yung pagiging tao ng Diyos. Yung pagiging katawang tao. Amen po ba? Palakpakan po natin ang Panginoon, no? So maliwanag po yan ay ina ng ating Panginoong Jesus. Ibig sabihin sa kanyang pagkakatawang tao, hindi ina ng Diyos. Wala pong Mother of God sa Bible. Ayan. So verse 44, sapagkat nang ang tinig ng iyong pagbati ay aking nadinig, nang binatiin siya ng Happy Mother's Day. Diba? Gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Ayun, naulit po, no? Okay, confirm po ba sa mga nanay na may experience po ba kayo na gumagalaw pagka may narinig siya na ba boses nung tatay? Wag sana yung pagboses nung kapitbahay gumagalaw. Delikado. Oh, nagugulat yung tatay. Ba't pagboses nung kapitbahay natin na pag pumunta rito gumagalaw, pag ako hindi, baka magselos yung tatay, baka maghinala, ano? Ayan, pero na-experience nyo po, no, sa mga buntis, di ba? Gumagalaw po pag meron pong naririnig sila na nagpapatuwa po sa sanggol. Ayan. At sabi sa verse 45, sa huling talata, mapalad ang babaeng sumasampalataya na matutupad ang mga bagay na sinabi sa kanya ng Panginoon. Okay, bakit po mapalad si Maria, si Birheng Maria? Bakit po mapalad si Elizabeth? So ito po ang sikreto. Ang pinagpalang ina ay walang iba kundi sila po yung mga tumutupad sa sinabi ng ating Panginoon. So sabi ni Kristo, sino ba ang aking nanay? Sino ba ang aking mga kapatid? Siya ang gumagawa ng kalooban ng aking Ama sa langit. So tayo po, ang mga nanay po ay pinagpala. Sabi po sa verse 45, dahil sumasampalataya silang matutupad ang salita ng Diyos at nananampalataya po sila sa salita ng ating Panginoon. Amen po ba? Palakpakan po natin ang Panginoon. Pwede na po bang mag-doxology? Medyo mabilis, ano? Okay, introduction pa lang. Ito na po ang tunay. Ayan. Sa anong paraan po pinagpala ang isang ina? Paano po ba natin masasabi na ang isang ina ang nagpala? Ha? Kung siya po ba ay nanalo sa loto? Kung siya po ba ay may magandang trabaho na promote sa trabaho? O kung siya po ba ay mayroong gwapo at artistahing asawa, kagaya ng misis ko? Walang ano, walang yung react ba? Okay, walang kumontra. Purihin ang Panginoon. Paano po naging pinagpala ang isang ina? Meron po nakakaalam? Meron po nakakaalam. Okay. Bakit po si Birheng Maria, si Elizabeth, sama na natin si Sarah, asawa ni Abraham, at mga iba pang nanay ay pinagpala? Paano po natin masasabing sila ay blessed? Alam niyo po ba ang dahilan? Bakit sila ay pinagpala? Dahil po,
Number one, dahil po sa pagkakaroon nila ng anak. Pwede bang tawagin ang isang asawang babae na nanay kung walang anak? Pwede po ba? Nanay pero walang anak. Tatay pero walang anak. Pwede po ba yon? Hindi po. Diba? Pwede kang tawagin asawang babae, asawang lalaki, pero hindi ka matatawag na isang ina na pinagpalang ina kung wala kang anak. Kaya nga po nakakalungkot pag ang mag-asawa at ay wala pong anak. Sabihin natin yung nanay na dapat ay nanay ay hindi matawag na nanay dahil wala pong anak. Yan po yung pinakamalungkot na pangyayari at pagsubok po yan sa mag-asawa. Basahin po natin yung Awit 127 verse 3. Ano po ba ang kalooban ng Diyos sa mag-asawa? Ano po ang kalooban ng Diyos sa mag-asawa? Basahin po natin. Narito ang mga anak ay pamanang sa Panginoon nagmula. Ang bunga ng sinapupunan ay isang gantimpala o isang pagpapala. Amen po ba? Amen. So hindi lang po ito mga kapatid sa babae, kundi ito rin ay pagpapala sa lalaki. So ang anak, masasabi po natin ay isang blessing ng Diyos. Pagpapala ng Diyos, pamana ng Panginoon sa mag-asawa. Yung bunga ng sinapupunan ay isang gantimpala. Amen po ba? Palakpakan po natin yung mga nanay. Hindi po ba kayo nagsisisi? Kayo yung nagkaanak? O sinasabi nating more, more. Ano ba yon? Ano yung pamor? Ano yung more pamor? Ano ba yun? Parang ganon. Dagdagan pa ba? Ayan. Alam niyo po, sa ibang mga kultura, ay blessing po sa kanila ang maraming anak. Sa mga iba pong kultura. Nung naalala ko po nung nagbabarko ako, ay may umakyat po ng pilot. Alam niyo po yung mga pilot, bumiyahe po kami diyan sa bandang Europa, no? Bandang Norte, Rotterdam. Yan, malamig po diyan, bandang Europe. Nakabiyahe po ako diyan. Kilala pong port 'yan. Ay may umakyat po na pilot. So yung pilot, sila po yung nag-guide sa barko bago po pumasok yung barko sa loob. Hindi po pwedeng dederecho yung barko. Mag-aabang po sila ng piloto. Itong pilot, sasampa po ito sa barko. Dala po ito ng maliit na lancha o pilot boat. At pagsampa, papamilyar po sila doon sa barko. Ano may mga control ng barko, paano yung characteristic. At iladaong po nila yon. May mga tugboat po yon. Ipapasok po nila. Bawal po yung barko de diretso. Kailangan po may mag-guide. At may maglalabas din po sa kanila. At habang nasa medyo malay-layo pa po yung pagpasok, nagkakwentuhan mo. No? Si kapitan at yung pilot. Sabi na yung tinanong ng pilot, how many kids you have? Sabi nung kapitan, I have 10 kids. Wow, sabi nung pilot, you must be rich. Nagtaka yung kapitan, paano ko yumaman, no? Ng 10 anak. No, I'm not rich. I'm just normal, regular. Oh, you must be rich. Because in our country, if we have 10 kids, you will be rich. Why? Because the government will give you money a month. $1,000 per child. So if you have 10 kids, you have $10,000. So sabi po nung okay, no? Sayang hindi siya taga doon. So ganun po pala yung ibang mga bansa, ano? Sinusuportahan ng gobyerno. Kaya lang hindi sila marami magkaanak. Kasi ine-encourage po silang
Kasi kukunti po ang population doon. Hindi ko po alam kung dahil sa lamig o kultura nila, ayaw po nila magkaanak ng marami. Kaya kukunti po ang population. Nung ako po ay nag-training sa Denmark, ilan lang po yung populasyon. Kasi po hindi po nag ganun karami mag-anak yung ano. Tapos, yung kanilang mga bata, mga anak nila, libre po ang pag-aaral. Ang hindi lang po nag-aaral, yung mga taga-aaral. Kaya yung mga Pilipinong napunta po ron, yung anak po nila, nagtatrabaho lang po yung tatay sa pier. Kumbaga, kargador, ano? Kargador. Pero doon, pag kargador ka, medyo, ano pa rin, maganda lang ang sweldo. Hindi kagaya dito na pag kargador, eh, ano? Parang di ginagalang, ano? Pero doon po, pag nagtrabaho po doon sa pier, eh, maganda-ganda rin po. Pero, ang anak po niya ay kumukuha po ng medisina. Nakausap ko po mismo nung ako po yung namasyal doon sa Denmark. Kasi libre po ang pag-aaral. Basta kaya po ng anak kumuha ng medisina, sagot po ng gobyerno. Kaya hayahay po yung buhay ni Ron. Kaya marami po nagmaano doon, gustong pumunta doon. Yun nga lang po, pagka talagang malamig, nag-i-snow po. At nung napunta po ako doon, nag-training po ako, nataon po nag-i-snow. Nagbaon po ako eh. Kaya lang pag uwi ko, nawala eh. May nagnakaw po ata. Pinalitan ng tubig. Yung isno na binaon ko. Joke lang po yun. Hindi kayo maano. Pero nakita ko po talaga yung nag-i-snow po doon. Napakaganda po. No? So sa ibang kultura, ay blessing po ang maraming anak. Amen po ba? Dito, torture. Di ba? Problema mo, paano mo pag-aaralin yun? Di ba? Panggatas. Ayan. Lahat na, no? So, iba ang gobyerno, no? Iba-iba, no? Okay. So, wag lang po kayo magsisi. Pinanganak kayo dito. Sana doon na lang ako sa ibang bansa na ganun ang ano, culture. Meron din po silang mga problema doon. Ayan. So, ang isang nanay ay tinatawag pong pinagpala dahil sila po ay nagkaroon ng anak. Amen po ba? So, blessed mother, purihin ng Panginoon. Kayo po'y pinagpala ng Panginoon. Okay. Ngayon, paano po, ito ang tanong, paano magkaroon ng anak kung hindi magkaanak? Ayan. Diba? Ayan. Paano po magkaroon ng anak kung hindi magkaanak? Ito, pinag-aralan ko po ito, ni-research ko ito sa Bible. Paano ba, Lord? Diba? Kasi Mother's Day, di ba? Paano nga magiging mother kung hindi magkaanak, di ba? So, hindi ka matawag na mother. O, kasi walang anak. Ito, unahin po muna natin bakit hindi magkaanak. Okay? Bakit hindi magkaanak? Ayan. Basahin po natin. 2 Samuel chapter 6, 20 to 23. English na po yung ating verse. Sabi po sa verse 20, "But when David returned to bless his household, Michal, the daughter of Saul, came out to meet David and said, 'How the king of Israel distinguished himself today? He uncovered himself today in the eyes of his servant maids as one of the foolish ones. Shamelessly uncovers himself.'" Ito po ay pinagalitan po no ni Michal, si na anak po siya ni Haring Saul na asawa ni Haring David, binigay po sa kanya bilang asawa, ay pinagalitan po siya. Biro mo yung hari, pagalitan ng asawa, ano? Sa harap ng mga tao. Bakit po? Kasi naalala nyo po, si Haring David, may pangyayari po sa Biblia na nag-worship siya ng naked sa Panginoon. Doon naman sa bahay niya, ay kita ng mga ano, servant niya na mga babae, di ka ba nahihiya? Nagubad ka pa? O siguro naka underwear lang, ano? Nagwo-worship. Eh sa bahay naman, di naman sa kalye. Ngayon, sabi ni ano ni David, "David said to Michal, 'It was before the Lord, sa harap ng Panginoon ako sumasamba, no? Who chose me above your father and above all his house to appoint me ruler over the people of Israel, people of the Lord.
over the people of the Lord, over Israel. Therefore, I will celebrate before the Lord. So, siya ay nag-celebrate. Sabi, celebrate ako sa Panginoon. So, in other words, mga kapatid, ang hiniya ni Mikal ay hindi si David, kundi hiniya niya ang Panginoon. Okay? Verse 22, I will be more lightly esteemed than this and will be humble in my own eyes. But with the maids of whom you have spoken, with them I will be distinguished. Siya ay nagpakumbaba sa harap ng Panginoon. Verse 23, Michal, the daughter of Saul, had no child to the day of her death. Hindi siya binigyan ng anak. Bakit? Ano ang dahilan? Dahil sa marami po hindi nagkakaanak because ano po nangyari? To make the story short, ay may nagawa pong kasalanan sa harap ng Diyos. Ayan. So parang naging curse po yung kanyang hindi pagkakaroon ng anak because of sin. Ayan. So pagka ganito, mga kapatid, ano ang solusyon? Hindi po kasi nakalagay na humingi ng tawad. So kung humingi ng tawad siya kay Haring David at sa Panginoon, baka binigyan siya ng anak. Kaso po, because of sin, ay nagkokos po yan ng hindi pagkakaroon ng anak. Yan po ang dahilan, mga kapatid. So, siruin po natin ang ating sarili. Okay, ano po ang isang dahilan bakit hindi po bukod po sa may nagawang pagkakasala sa Diyos? At Genesis 11:30, sa kaso po ni Sarah. Ayan. Sarai was barren, she had no child. So bakit di po magkaanak ang isang ina, ang isang babae, may asawa? Kasi nga, nakakalungkot, may diferensya, baog po. Baog. Ayan. So may diferensya yung kanyang matris, hindi magkaanak or ano. So baog. Ayan. So may diferensya po yung sinapupunan. Ayan. Okay. So, advice po, alibawa po, mag-aasawa. No? Yung mag-aasawa pa lang, magpa-check up parehas muna. Healthy ba yung dalawa? Kasi, baka magsisihan kayo bandang huli. Magiging sanhin ng paghihiwala yan. So, kung talagang mahal mo, alam mong baog si Mister, baog ko si sabi ng doktor, si Mrs., magiging asawa mo, papakasalan mo pa ba? Gusto mo mag-anak, pwede ka pang bumakak. Hindi pa kasal eh. Di ba? So, siguro, merong ganun na pagkakataon na pwedeng magpa-check up muna. Ayan. Okay? Pero, kung yung mapapangasawa mo, nagkaanak na, tested na, huwag ka na magpa-ano. Di ba? Alam mo na. So, ito yung bago pa lang. Kaya lang, no, wala kasing ganun eh. Sa panahon ngayon, meron na, ina-advise na yan sa couple. Pagka, halimbawa, di ba, meron muna, bago magpakasal, merong, ang tawag dito, counseling. Ayan, kaka-counseling muna. Okay. So, magpa-check up kayo. Sige, okay ba? Kahit na ganito, sabi ng doktor, pwede pang gamutin, tutuloy nyo ba? Yan ang risk, baka hindi kayo magkaanak dahil meron diferensya ang isa. Okay po. So, yun po ang dahilan bakit di magkaanak. Isa pa, yung kaso po ni Elizabeth. Luke 1:5-7, in the days of Herod, at kaso rin ni Sarah ito. Pero ito kay Elizabeth. In the days of Herod, king of Judea, there was a priest named Zacharias of the division of Abijah, and he had a wife from the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. They were both righteous in the sight of God, walking blamelessly in all the commandments and requirements of the Lord. So, ito pong kaso ni Zacharias at ni Elizabeth ay sa harap ng Diyos matuwid po sila. Wala silang ginawang kasalanan. Okay po yung kanilang relasyon sa Diyos. Amen po. Ano? Ayan. Verse 7, but itong problema. But they had no child. Bakit wala namang sinusunod naman nila ang Diyos, pero bakit wala silang anak? But they have no child because Elizabeth was barren.
and they were both advanced in years. Okay, ganito po. Parang hindi magkaanak kasi nga po, merong diferensya. At may edad na po. Halimbawa po, kayo po yung mag-aasawa. Yung lalaki, mag-aasawa. Na-in love po siya sa 60 years old na babae. Eh, wag mo nang asawa. Wag mo nang asahan magkakaanak pa kayo. Diba? Bakit? Eh, menopause na eh. Oh? Baka magtanungan pa sila. Nako, sweetheart, ilan bang gusto mong anak? Eh, 60 years old na yung babae. Tapos yung lalaki, nasa 30 years old. Ah? So, wag nyo na pong asahan. Dahil advanced na yung years. O pwede rin naman po yung lalaki ay may edad at mahina na po yung lalaki. Kaya baka hindi rin po magkaanak. Advanced in years. Katandaan. So ang maganda pong edad ng babae, ng lalaki, nasa kalakasan po ay siguro nasa 30. Yan po yung panahon. 30, late 20s. Ayan po yung below 30. Yan po yung kalakasan ng babae na nire-recommenda na magka-anak. Pag lumagpas pa na po ng 30 yan, medyo pwede pa naman po. At yung 40, delikado na po yan. Kasi yung 40 plus, pwede pa rin po yan. Diyan na po yung na stage of menopausal. Mahirap na po magka-ano. Dahil po sa edad. Yan. Ayun, no? So, because of advanced in age, may edad na, barren pa. Doble, no? So, yun ang problema. Okay, paano po magkakaanak to? Ano po ang solusyon? Himala ng Diyos. Yun na lang po, himala ng Diyos. Pagka ganun, no? Okay, baka kayanin pa ng siyensya, baka yung siyensya natin ngayon, medyo maayos-ayos na, kaya pa. Possible pa, may mga scientific na pamamaraan pa para magkaanak. Ayan. Pag wala pong anak, ang isang babae, meron po siyang dalamhati. Sakit na dinadala. Malungkot po ang babae pagka wala pong anak. Dali lang po. No? Okay, dalamhati ng babaeng asawa ng walang anak. Parang eroplano ha. Palipad na, ayan na, nilipad na. Okay, purihin ng Panginoon. Ayan. Okay, ang dalamhati ng babaeng asawa ng walang anak. Naranasan niyo na po ba yung matagal kayo? Sino po kayo yung matagal na magkaanak? Diba? Kung 3 years na, hindi pa magkaanak. Andun po yung pighati ng isang babae na hindi po siya magkaanak. Ang dalamhati ng babaeng asawa na walang anak. 1 Samuel 1, 1-18. Medyo Tagalog naman po ito. No? Okay. Ito po yung istorya, pakinggan po natin. Ang dalamhati ng isang babaeng asawa na walang anak. May isang lalaking taga Ramathaim, Sophim, sa lupaing maburol ng Ephraim, na ang pangalan ay Elkanah na anak ni Jeroham. So may lalaki po, no? Elkanah na anak ni Eliu. Ayan, na anak ni Toho, na anak niya po. Yung mga lolo-lolo to, anak ni Sup na Ephraimite. Okay. So, in other words, si Elkanah po yung tinutukoy natin na lalaki. Verse 2, siya ay may dalawang asawa. Uy, dalawang asawa. Okay. Sino, ano pong kultura ang pwedeng dalawang asawa? Ha? Asawa po ito, hindi kabet or other, no? Dalawang asawa. So, nung panahong ito, ay
sa kultura nila, pwedeng dalawang asawa. Sa ngayon po, ang alam kong pwedeng hanggang apat na asawa, basta kaya pong buhayin ng lalaki. No? Meron siyang means na suportahan, bigyan ng bawat kwarto o bahay. So kung apat asawa, apat na bahay, ganun. O kung isang bahay, iwahiwalay na kwarto, parang ganun. So maaari po sigurong ganun. Basta kaya po, ay yun po yung reliyon ng Islam. Ayan. So legal po sa kanila yan hanggang apat, no? Na asawa. So, pero hindi po ito Islam, ha? Siya ay may dalawang asawa. Ang pangalan ng isa ay Anna. Uy, Sister Anna. At ang isa ay si Penina. Si Penina ay may mga anak, ngunit si Anna ay walang anak. Dehado. So nakita niya, dalawa silang asawa. Yung isa, pinagpala ng, ano, nababati niya ng, uy, ma, happy Mother's Day. Hindi niya mabati yung isa. Kasi walang anak eh. Siya lang ang nababati. Si Anna lang ang bumabati kay Penina. Si Penina, hindi niya mabati si Anna kasi walang anak. Okay, verse 3. Ang lalaking ito ay pumupunta taon-taon mula sa kanyang lungsod upang sumamba at magandog sa Panginoon ng makbunang sa Shilo, na doon ang dalawang anak ni Eli na sina Hophni at Phinehas, ang mga pari ng Panginoon. So sumasamba ito sa Panginoon, bumabiyahe pa. Ngayon, taon-taon, ginagawa ito ni Elkana. Ngayon, verse 4. Kapag dumarating ang araw na si Elkana ay naghahandog, kanyang binibigyan ng mga bahagi si Penina ng kanyang asawa at ang lahat ng kanyang mga anak na lalaki at babae. Alam ba, may limang anak na lalaki, limang anak na babae, binibigyan niya ng regalo. Okay, alimbawa, 1,000, o tigwa 1,000 kayo na ginto, alimbawa. Ano? Ngunit, verse 5, si Anna ay binibigyan niyang dobling bahagi. Okay? 1,000, 1,000, 1,000. Pagdating kay Anna, ba? 2,000. Ayun. Bakit? Ayan, no? Ngunit si Anna ay binibigyan niya ng dobling bahagi, yearly yon, taon-taon. Sapagkat minamahal niya si Anna kahit na sinarha ng Panginoon ang kanyang bahay bata. So for some reason, sarado yung kanyang bahay bata. Sapagkat minahal niya si Anna. Mahal siya kahit walang anak, no? Pero yung ano, yung marami siyang anak, hindi niya yun mahal. Ito ang mahal niya. Kaya lang, wala silang bunga ng pagmamahal. Yung isa may bunga, parang mahirap isipin, di ba? Dapat ang mahal niya yung marami siyang naanakan. So, ibig sabihin, yung pagiging anak nila, ano lang talaga, perti lang yung babae. Ha? Yun lang yung sa katawan, yung pagtatalik lang yon. Pero yung damdamin, ang mahal niya, si Anna. Pinapakita niya dahil doble yung binibigay niya. Yun, ano? So, minsan, hindi rin totoo yung bunga ng pagmamahal. Eh, paano yung na-rape, nagbuntis? Di ba? Pwede mo sabihin, bunga ng pagmamahalan. Okay. Eh, ni-rape yung babae. No? So, hindi rin sa ganon. So, in other words, doble ang binibigay niya kay Anna dahil mahal niya ito. Bagamat wala silang anak. Siya ay labis na ginagalit ng kanyang kaagaw upang inisin siya. Siyempre, nagselos din yung isa. Dahil mas mahal siya, bagamat siya maraming anak na binibigay. Yun ang mas mahal niya. So, anong ginagawa ni Pine? Ano? Anong pangalan ng babae na yun? Asan ba yun? Penina. Penina. Ayan. So, sabi sa verse 6, ngunit siya ay labis na ginagalit ng kanyang kaagaw. Ginagalit siya ni Penina upang iniinis siya sapagkat sinara ng Panginoon ang kanyang bahay bata. So, ay baog. Iniinis siya ganon. Di ba? Baog. Di ba? Biro mo. Ano naramdaman ni, ano? Ni Anna? Gayon ang nangyayari taon-taon, no? Tuwing pupunta siya sa bahay ng Panginoon, ay ginagalit niya si Anna. Kaya si Anna ay tumatangis at ayaw nang kumain. Kasi iniinis, inaasar eh. Diba? Paano maasarin yung, ano, yung karibal mo na walang anak? Diba? Ay, walang anak. Ay, baog. Diba? Yun. Napakasakit yun sa babae. Ngayon, ayaw kumain. Sinabi niya, anong bunga po? But pag ayaw na kumain, tumatangis, yun ay sign na ng depression.
Diba? Ayaw mo nang kumain, iyak ka nang iyak. Gusto mo nang mamatay. Diba? Pag hindi ka kumakain, ano mangyari? Gusto mo nang mamatay yun. Pinapatay mo na yung sarili mo. Maabot na siya sa depression. So, ang babae, walang anak. Nakikita niya yung kapitbahay niya, yung kaibigan niya, may kanya-kanyang pamilya, may nagtatanong, ilan na anak mo? Ilan na anak mo? Ikaw, ilan na anak mo, Ana? Wala eh. Ay, baog. Tapos, baka karibal pa niya yung dati sa asawa niya. Kasi siya ang pinili mo. Tingnan mo, kung ako pinili mo, marami ka sanang anak. Tingnan mo, marami akong anak. Mga ganun, di ba? Mga inisan. So, naipon ang naipon, taon-taon, ganun, hanggang sa na-depress na. So, nakaka-depress pagka walang anak. Lalo, pag nakikita mo, may bang anak sila, nagmumukha kang kawawa, ikaw wala kang anak. So, sinabi ni Elkana sa kanyang asawa, Ana, bakit ka umiyak? Bakit hindi ka kumakain? At bakit nalulungkot ang iyong puso? Hindi ba ako'y higit pa sa iyo kaysa 10 anak ba? Maganda yung comfort ng asawa. Ano sabi ng asawa? Ba't nalulungkot ka? Kahit wala tayong anak, nandito naman ako. Ikaw naman yung mahal ko. Ah, ayos ha. Di ba? Uy, oo nga, mahal ako ng asawa ko. Sige, kahit wala tayong anak. O, sige, kain na, bangon na. Okay, kain. Okay, pagkatapos noon, masigit pa sa iyo kaysa masigit pa sa iyo kaysa 10 anak, di ba? Ako'y masigit pa, sabi niya. Oh, diba? Tumindig si Ana, verse 9. Pagkatapos sila'y makakain at makain, ba? Kumain din, ano? Nay mas masanang konti. Noon si Eli na pare ay nakaupo sa upuan niya sa tabi ng hayligi ng pintuan ng templo ng Panginoon. Si Ana ay labis na nagbagabag at nanalangin sa Panginoon. Nawala ba yung ano niya? Hindi, ano? So, nandun pa rin. Pansamantala lang yon, na-comfort siya. Pagkatapos, bumalik na naman yung dati. Wala na naman siyang anak. Aasarin na naman siya ng asawang isa. Ay baog, ay baog. Yeah. Si Ana, iiyak na naman siya. E nataon, nandun siya, sumama siya dun sa templo. Verse 11, siya'y gumawa ng ganitong panata. So, nandun siya sa templo, nanalangin siya. Siya'y gumawa ng ganitong panata. O Panginoon ng mahukbo, kung tunay na iyong titingnan ang pagdurusa ng iyong lingkod at aalalaan nin ako at hindi kakalimutan ang iyong lingkod, kung iyong pagkakalooban, so nagbigay siya ng ano, nakipag-deal siya sa Panginoon, di ba? Kung iyong pagkakalooban ng iyong lingkod na anak na lalaki, aking ibibigay sa siya sa Panginoon sa lahat ng mga araw ng kanyang buhay at walang pang ahit na daraan sa kanyang ulo. Ibig sabihin nung walang pang-ahit, hindi siya gugupitan, ano yon, bow yon na nasa right bow yon. Ibig sabihin, pag ang lalaki hindi ginugupitan sa Panginoon yan, so mahahaba ang buhok, nasa right bow po ang tawag doon. Ibig sabihin, binibigay mo siya sa Panginoon. So habang siya ipatuloy na sa panalangin sa harapan ng Panginoon, pinagmasdan ni Eli ang kanyang bibig. Si Ana ay tahimik na nananalangin, tanging ang kanyang mga labi ang gumagalaw. Ngunit, ang kanyang tinig ay hindi narinig, kaya't inakala ni Eli na siya'y lasing. So dahil po sa depression, nagpe-pray siya, siguro nakayoko siya, ganon. Parang hilong talilong, iba? Parang lutang siya. Kala tuloy ni Eli, lasing. Ha? Kaya sinabi ni Eli sa kanya, hanggang kailan ka magiging lasing? Alisin mo ang iyong alak. So ano po itsura ng depressed na babae na walang anak? Na laging inaasar. Natotorture siya. Lagi siyang sinasabihan ng kanyang yung asawa ng kanyang asawa na isa. No? Naiingit siya. Lahat na naramdaman niya. Ano po itsura? Parang itsurang lasing na babae. Nakita na ba kayo ng parang lasing na babae? Oh, ayan. Yung lasing na lalaki, nakaalam ko na itsura. Pero sa babae, parang... ganun ang itsura ng isang depressed. Ngunit sumagot si Ana, hindi Panginoon ko, ako'y isang babaeng lubhang naguguluhan, hindi ako nakainom ng alak o inumang nakakalasing, kundi ako'y kundi aking binubuhos ang aking kaluwa sa harapan ng Panginoon. So, wag mong ituring na babaeng hamak ang iyong lingkod sapagkat ako'y magsasalita mula sa aking malaking pagkabalisa at pagkayamot. Depressed na, no? So, ang last resort, to make the story short, ay sinabi niya kay Eli yung high priest yung kanyang problema at hininga niya sa Panginoon at sinabi ni Eli sa kanya
At sinabi niya, makatagpo nawa sa verse 18 ang iyong lingkod ng biyaya sa iyong paningin, sa gayong magpatuloy ng kanyang lakad ang babae at kumain at kanyang mukha'y hindi na malungkot. Ayan. Sa verse 17 pala, sinabi ni Eli sa kanya, sumayo kang payapa at pagkaloob nawa sa iyo ng Diyos ng Israel ang kahilingan na dinulog mo sa kanya. So binless siya ni Eli na siyang high priest nung araw at pinagpala siya. At nung narinig ito, naging payapa na. Dahil alam niya, matutupad yung hiniling niya sa Panginoon dahil binasbasan siya ng isang lingkod ng Diyos na pare. So, anong pong solusyon? Pagka ganon, nade-depress na, lumapit na sa Panginoon, manalangin sa Panginoon. Makipag-deal ka na. Panginoon, bigyan mo lang akong anak na laki, magpapastor to. Ayan. Pag tinawag mong pastor, ibibigay ko siya sa iyo. Ayan. Purihin ang Panginoon. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ayan. Alam niyo po ba kung sino yung naging anak ni Ana? Si Propeta Samuel. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ayan, ha? Purihin ang Diyos. Si Propeta Samuel ang naging anak ni Ana. Okay. Ayan. So, Genesis 25:21. Paano po pagka hindi magkaanak? Ano po ang gagawin? Depressed na. Magpe-pray po sa Panginoon yung babae. No? Makipag-deal ka na sa Panginoon. Ayan. At syempre, sabihin mo rin yan sa, maybe sa pastor. At pag binless ka ng pastor, ayan. At magiging ano yon. Pag tagpo yung dalawa, blessing ng pastor, pinag-pray mo sa Panginoon, sincere, ay bubuksan ng Panginoon yung iyong sinapupunan. Okay. At ganun nga po ang nangyari. Kuminsan, ang nagpe-pray po, Genesis 25:21, tingnan natin. Paano po magkaanak kung di po magkaanak? Isaac prayed to the Lord on behalf of his wife because she was barren. And the Lord answered him and Rebecca, his wife, conceived. Ito naman, hindi nagpe-pray yung asawa. Okay lang sa kanya. Di baog, di baog. Di wala. Pero ang nade-depress dito, you know, yung lalaki naman. So anong ginawa ni Isaac? Yung kanyang asawang si Rebecca ay tandaan natin, di ba? Nahirapan din yung nanay niya, si Sarah. Dahil baog din, di ba? Tama, ano? Ngayon, naranasan naman niya, yung naranasan ng tatay niya, si Abraham, asawa niya, baog din. Di ba? Si Rebecca. So, anong ginawa ni Isaac? Nag-pray siya sa Lord. Ayan. Nung kami po ni Mrs., hindi po kami magkaanak. Tinry na po namin yung artificial. Ayan, nagkagastos po kami. Ayan. Eh, nagpa-doktor po kami. Eh, siyempre, yung misis ko, alam niyo naman, may dalawa na siyang anak sa una, di ba? Yung aking dalawang stepdaughter. So, ako po yung may depresya. Mahina po yung count ko, mahina. So, binigyan ako ng vitamins ng doktor. Nag-try po kami ng artificial gano'n sa doktora niya. Wala pa rin. Hanggang sa nag-pray na po ako sa Panginoon, sabi ko, Lord, una, meron munang tinig. Nagwo-worship yon, may narinig akong boses. Sabi ko, anak, ikaw ay magpapastor. Sabi niya sa akin ng Lord. May tinig. Maliit lang boses, mahina. Sabi ko, testingin ko, Lord, kung ikaw yan, bigyan mo ako ng anak. Ayan. Actually, ang desire ko, lalaki. Anak na lalaki. Yun ang desire ko. Bigyan mo ako ng anak. Ayan. Preferably, lalaki. Ayan. Kung talagang ikaw yan. Okay. Pinainan pala ako ng Lord. Delay na pala yung misis ko. Hindi ko alam. Sinabi sa akin ng misis ko, the following week, delay siya. Next Sunday lang. So, bumili ako ng, alam niyo yung istorya mo, yung pinapatakan, sister. Ha? Oo. Pag ilang guhit yon? Dalawa. Ngayon, bumili ako noon. Pinatakan ko ng ihi. Isang guhit.
Sabi ng misis ko, mali. Bakit ihi mo yung pinatak mo? Ay, yan ba instruction dito? Dapat ba ihi mo? O sige, ulitin natin. Ihi ko pa yung ginamit ko eh. Hindi ko nabasa yung instruction. Dapat pala ihi ni misis. So, si misis na imihi. Pinatak. Ba? Dalawang guhit. Ang linaw. Punta kami sa doktor. Ba, okay na to. Buhay na to. Iniinaw yung ultrasound. Ano? Naanaw ko ng Lord. Napainan ako. Ayan. Kaya yung istorya, kaya po ako ay naging pastor. At yung anak ko nga po, lalaki. Ayan. Lalaki ka, anak ba? Lalaki. Lalaki naman yung anak mo. Hindi naman pumipitik eh. Kaya, lalaki. Ayan. So, pwede po yung lalaki mag-pray. Lord, bigyan mo po ng kami ng anak. Himala ng Diyos, nagka-anak. Diba? Si Isaac, nagka-anak. Okay. Kay Rebecca. Alam niyo po ba yung anak niya? Kambal. Si Jacob at si Esau. Esau. Ayan. Alam niyo na yung istorya ng kambal, di ba? Okay. Ayan. So, sa panalangin ng asawang lalaki, pwedeng magkaanak. Ayan. Okay, isang instance. Genesis 30:1-5. Now, when Rachel saw that she bore Jacob no children, okay, si Jacob naman to, yung anak, no? Yung anak ni ni Rebecca at ni Isaac. So, si Jacob, alam natin, nagkaroon siya ng gusto kay Rachel. Bunso pala yon ang ibinigay sa kanya nung kasal, kasi ano yun, nakataklob sila, madilim, nag-honeymoon agad, yun ang ano nila, nag-honeymoon. Tapos nung umaga, nakita niya ba iba yung binigay sa kanya yung panganay? Kasi ang batas pala nila, hindi pwedeng mauna mag-asawa yung bunso. Eh ang gusto niya, si Rachel, bunso. Binigay sa kanya si Leah. Kaya dalawa tuloy naging asawa niya. Pagkatapos nun, binigay din sa kanya si Rachel. Okay, anong nangyari, si Rachel hindi magka-anak. Si Leah nagkaroon ng mga anak. So nagselo siya sa kanyang kapatid. Sabi ni Rachel sa nag-away sila eh, nag-away. Sabi niya kay Jacob, give me children or else I die. Bigyan mo ako ng anak. Buntisin mo ako. Ayan. Kundi, mamatay ako. Ayan. O magpapakamatay ako. Biro mo, ganun din ka ng asawa. Anong sabi ni Jacob? Verse 2. Nagalit si Jacob. Then Jacob's anger burned against Rachel and he said, am I in the place of God? Diyos ba ako na ako magbibigay sa iyo ng anak? Diyos ba ako? Di ba? Sabi niya, no? And was withheld from the fruit of the womb? Oh. So kasi sa kanila ganito, ang kultura nila. Pag ang babae, baog, ang kultura kasi nila, mga kapatid, nung panahon na yon, ay ang Diyos sinasaran yung... Sa kanila, pag baog ka, ibig sabihin, ang Diyos sinara. Yung ano, for some reason, sinara ng Diyos yung ano. Yun ang kanilang paniwala. Yung sinapupunan. Kaya hindi magbuntis. Kaya sabi ni Jeko, eh sinara ng Diyos yan eh. Anong magagawa ko? Diyos ba ako? Ayan. So, anong solusyon para magkaanak si Rachel? Anong solusyon? Sige, may solusyon ako. Ayan. Ito, solusyon. Verse 3. Here is my maid, Bilha. Go into her that she may bear on my knees, that through her, I too may have children. Nako, merong alalay o alipin si Rachel na ang pangalan Bilha. So sa kanilang kultura, pwedeng magkaanak ang babae, asawa, sa magitan ng alipin. Kung hindi magkaanak. So imbis na siya ang buntisin, ang binuntis ni, binigay niya sa kanya, ang nabuntis ni Jacob, sabi sa verse 4, so she gave him her maid, Bilha, as a wife, and Jacob went to her. Okay, meron siyang alipin. Sa panahon ngayon, di pwede. Sabi nung asawa mo, buntisin mo ako. Eh, hindi ka nga magbuntis eh. O, ito na lang. Palalabasin natin na anak natin, ang buntisin mo yung katulong natin. O, binayaran yung katulong. No? Kunyari, siya ng anak, tapos. Pwede ba yun? Nung panahon nila, pwede yon sa kanilang kultura.
So Bilhah conceived and bore Jacob a son. So nagkaanak si Rachel sa magitan ni Bilhah nung ipin. Alam niyo ba kung sino yung naging anak? Brother Dan, alam mo ba kung sino yung naging anak? Ha? Sa isa sa mga anak ni Jacob, Brother Dan, alam mo? Sino? Sino naging anak ni Rachel kay Bilhah? Kay Jacob, Brother Dan. Okay. Research mo, kapatid. Sige, sabihin ko na. Si Dan ang anak ni Rachel sa pamamagitan nung alipin. So, ngayon di pwede, ano? Pwede ba ngayon yung gagamit ng ano, surrogate? Imbis na mag-ampong ka na hindi mo kadugo, sabihin ng misis mo, totoo, hindi ako magkaanak, gagamit tayo ng surrogate, babayaran natin, yung similya mo, papasok dun sa babae, mangingitlog yon, magbubuntis yon. Pero hindi niya, wala silang siping. Siyensya yon, medicine. Pwede yun, nag-agree. So, magkakaanak siya sa ibang babae, pero hindi sila nagsiping with consent ng wife. Tapos, yun, pag nilabas yon, pangalan nila, sila yung parents. Usapan na yon. So, nangyayari yung mga bagay niyon. Kesa nga naman mag-ampo ng, ano, di ba? Ng ibang dugo. Eh, at least, inampun mo, DNA ng asawa. Hindi naman sila nagtalik. Wala namang kaliwaan. Nag-usap lang. So, gumagamit ng surrogate. Ewan ko kung totoo yon, pwede yun sa bansa natin. So, may mga kanya-kanyang batas yun, mga kapatid. Okay, ito yung desperate na. Ha? Siguro, nagdasal na rin to. Wala pa rin. So, yun na lang yung choice. Diba? Si Sarah, alam ko, nainip eh. Diba? Nagpaanak siya kay Abraham dun sa ano, alipin niya. Kasi nainip din siya. Hindi niya hinintay yung... Itong si Rachel, nainip din to. Bandang huli, dininig din ng Panginoon, nagkaanak din sila. Diba? Okay, so sa panahon natin ngayon, iba-ibang paraan ng mga nanay, mga asawa mga babae, para magkaanak. Gumagamit na ng siyensya. Okay. Sa Mark 12:19, ito naman yung batas ni Moises. Wala tayong gantong batas, ha? Sa kanila, pag hindi magkaanak yung babae, ganito. Verse 19, Teacher, Moises wrote us that if a man's brother dies and leaves behind a wife and leaves no child, his brother should marry the wife and raise up children to his brother. So, pag hindi magkaanak, namatay, yung lalaki, ang magbibigay sa kanya ng anak, on behalf of his brother, ay yung sumunod na kapatid. Okay? Sa ngayon, wala po tayong ganun. Bagamat nakakalungkot, mayroong nangyayaring ano, di maganda, di ba? Na nagkakaroon ng pangangalunya, di ba? Yung kapatid na ano, ang nakabuntis dun sa asawa. Eh, pag dini-DNA test mo yon, baka lalabas din niya siya yung tatay. Kasi kapatid, parehan DNA, eh, di ba? O, ikaw ang tatay, 94 something. Ayun pala, anak kapatid mo na buntis yun. Di ba? Okay, so wala tayong gantong batas. Sa Israel lang po yan. Okay? Okay, another way para magkaanak ay ito naman. No? Hindi ka nagpe-pray, pero ang Diyos na mismo, through a man of God, lumapit sa iyo, sinabihan ka, parang ano, word of ano to, knowledge or prophecy. Wala kayong anak. Oh, sabi ng Panginoon, magkakaanak kayo next year. Yun. Ganun. Pero hindi naman siya nagpe-pray. Siguro naawa lang ang Diyos. Sinabi, oh, magkakaanak kayo. Judges 13:6 and 7. Then the woman came and told her husband saying, a man of God came to me and his appearance was like the appearance of the angel of God, very awesome, and I did not ask him where he came from, nor did he tell me his name. But he said to me, verse 7, behold, you shall conceive and give birth to a son. And now you shall not drink wine or strong drink or eat any unclean thing, for the boy shall be a Nazarite to God, boom, from the womb to the day of his death. Ayun. So, maaring merong prophecy ng isang lingkod ng Diyos. Sabihan ka, magkakaanak ka. Yun.
at maaari magkatotoo at magkabilis. So, to make the story short, mga kapatid, tandaan natin, hindi kalooban ng Diyos ang mag-asawa ay hindi magkaanak, kundi pagpalain ng mga anak. Amen po ba? So, kung ganun pong wala pong anak, ay nakita natin yung ibang pamamaraan, ang pinakamabisa po ay manalangin tayo sa Panginoon. At malaking tulong po yung ilingkod ng Diyos na mag-pray na magkaanak. Purihin po ang Panginoon. Palakpakan po natin ang ating buhay na Diyos. May kalagdagan pa po ito. Sasama ko na lang po. Pagkatapos po ng pagbubuntis, pagpaanak, ilang months po yon? 9 months, di ba? Okay. Ano po ang mas mahirap, yung mga anak o magpalaki ng anak? Ilang years mo papalakihin ang bata? Sa ibang bansa, pag edad ng bata 18, bibitawan mo na. Bahala ka na sa buhay mo, anak. Pag edad ng 21, bibitawan mo na. Ganun sa amin sa ano, sa estate. Doon sa amin sa estate. Ay pag edad ng ganun, 21. Kaso dito na ako tumira eh. Yung aming state of calamity. joke. Okay. So, sa ibang bansa, ganun po. So, sabihin natin, 21 years, papalakihin mo. Versus 9 months. Ano mas mahirap? Yung pagpapalaki. Okay. Sabi sa Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. So, gawin mo lahat, palakihin mo siya na may takot sa Diyos, sa salita ng Diyos, bigyan mo ng edukasyon, magandang edukasyon. Kung magagawa mo, huwag mong pag-aralin sa public. Kung sinisiraan ng public, kaya lang ganun talaga. No? Mas maganda kung kaya mo, private. Ayan. Iba ang kultura sa atin ng public. Sa ibang bansa, kagaya sa Japan, disiplinado ang mga estudyante sa public. Magagalang. Dito, nako, mga kapatid, mahirap na lang magkwento. Anong klaseng mga bata ang nasa public ngayon? Alam naman ng mga na gobyerno yan, kaya lang nagbubulag-bulagan. So, train up a child. Bigyan nyo ng magandang edukasyon. Turuan nyo ng magandang asal. Halimbawa, turuan nyo ng salita ng Diyos. Palakihin salita ng Diyos. Amen po ba? Parang madali lang, di ba? Provide. Lahat, provide pangailangan. Pagkain, gatas. Yan. So, kinakailangan, talagang responsibilidad ng magulang yan. Yan. Okay. Paano kung yung bata ayaw sumunod? May solusyon yan. Pastor, matigas ulo ng anak ko ayaw sumunod. Huwag kang pumayag. Ikaw ang masunod. Di ba? Kasi wala pa yan sa tamang edad na pwede mo nang bitawan. Mga, kung lalaki, 21. Kung babae, siguro 18. Ayan, ano? So, paano kung ayaw sumunod? Sabi sa Proverbs 22:15. Foolishness is bound up in the heart of a child. Talagang ang bata, meron talagang kalokohan yan. Lahat ng bata. Wala dito, walang kalokohan. May kalokohan talaga. Expect mo na. Sabi ng Bible, the rod of discipline will remove it far from him. So, anong katumbas? Paluin mo. Diba? Palo. May rod eh. Disiplinahin. Okay, doon sa amin, sa state of calamity, bawal paluin ng bata. Pwede kang ipahuli ng bata. So, paano nila dinidisiplina? Hindi nila pinapaalis ng bahay, grounded ka, hindi ka pwede manood ng TV, hindi ka pwede mag-computer, hindi ka pwede umalis ng bahay, diyan ka lang. Yun. Pero wag mong sasaktan. Tinanggal nila yung palo. Kaya nga, ang bata, merong malambot na parte, puwit, doon papaluin. Huwag mong paluin kahit na abutan mo sa muka, sa katawan, yari. Dapat, tsaka huwag mong papaluin na mahinit ang ulo mo, palamig ka muna. Inom ka muna malamig na tubig. Tsaka mo, anak, ngayon, papaluin kita. Bakit na papaluin sa puwet? Kasi gumawa ka ng kasalanan. Diba sabi ko, huwag mong gagawin yan, ginawa mo. Pag ginawa mo, papaluin kita. Ngayon, ang bata, alam niya na yung punishment. Sabi mo na agad. Sabi mo, anak, kapag ito, hindi mo ginawa, anong gagawin ko sa'yo? Papaluin po sa puwet. Yun.
Kaya alam na niya, oh, hindi mo ginawa, anong gagawin ng mami siya? Papaluin po, palalabas ang puwet. Alam na niya. Hindi yung ano, nagkamali yung bata, bigla mong pinalo. Tataka yung bata, ba't mo pinalo? Anong kasalanan ko? Tsaka mo sasabihin yung kasalanan, disgrasya, mali po yun. Mga kapatid, dapat may briefing muna. Briefing tayo, anak. Ito ang gagawin mo sa araw na to, ganyan. O, pagka hindi mo ginawa, anong gagawin ng nanay sa'yo? Palo. Ayan. Kaintindihan po, yun ang tamang disiplina. Okay. Alam nung bata yung punishment. Diba? Si Adan, alam niya ang punishment. Pag kinain mo yan, patay ka, sabi ng Diyos. Kinain, o palo, patay ka. Alam mo naman eh. Huwag yung hindi niya alam kung bakit mo pinalo. Ha? Tsaka pag pinalo, pwet, yung mahinaho na yung bata magbo-volunteer. Sige po, alam ko na po, o, palo. Ayan. Paano kung pasaway yung bata? Tumatakas. Okay, ganito. Pinaka-worst po yung bata, pasaway talaga. Wala tayong magagawa. Sabi sa Proverbs 29:15, the rod and reproof give wisdom. But, hindi tinablan ng disiplina. Matigil talaga eh. Pasaway eh. But a child who gets his own way brings shame to his mother. Okay, mag-ready ka na na yung anak mo, bibigyan ka ng kahiyan. Ano na naman ang ginawa mo? Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang umalis. Tumakas ka na naman. Ano naman ginawa mo? Ayan, kasama ni chairman. Ay, itong anak nyo po. O, pinatawag sa school. Itong anak po ninyo, nagnakaw na naman ng ganito. Nanggulo na naman. Wala ka talagang bata ka. Anak ka talaga ng ang tatay mo. Bahala na kung sino yung merong ano, anak, galing ka talaga sa lahi ng kung sino may depression record na ganon. Pati yung ugali ng tatay mo, nakuha mo. Mga ganon. So, bibigyan ka ng kahihiyan. Okay, maging ready po kayo dahil hindi nyo po yung kasalanan. Basta ginawa nyo po yung tama, choice na po nung bata, talagang wala tayong magagawa. Pasaway talaga. Ay pakinggan nyo na lang yung anak ni yung kanta ni Freddy Aguilar na nang isilang ka sa mundong ito. Laking tuwa ng magulang. Ayan, pakinggan nyo po yung ano. Nakakaiyak po talaga 'yon kasi ginawa nyo ng lahat. Pasaway. Hoping na kagaya po ng prodigal son, babalik yung anak nyo someday. Huwag lang bangkay. Pag-pray nyo na lang na magsisi at maging matured bandang uli. Amen po ba? Okay, palakpakan po natin ang Panginoon. Pangwakas, who is the blessed mother of all? Who is the blessed mother of all? Sabi po sa wikang Ingles. Proverbs 31:24-31, dito po ako magwawakas. Who is the blessed mother of all? Verse 24. She makes linen garments and sells them and supplies belts to the tradesmen. Negosyante, yung nanay. Ha? Maabilidad. Ha? Sabi sa verse 25, strength and dignity are her clothing and she smiles at the future. Ba? Secured siya. Alam niya, hindi maguguto. May savings. Nag-iipon siya. At may dignidad. Ano ibig sabihin dignidad? Hindi siya nachichismis na may kalaguyo. Proud siya pag dumadaan siya sa bahay niya. May dignidad. Hindi yung pinagchichismis, ayan na naman yung ano, lalakero. Ayan na naman, dumadaan na naman. Ako, malandi yan. Daming ano yan. Hindi alam ng asawa niyan. Pinagchichismisan, hindi po ganon. No? Pag dumaan siya, sabi sa verse 25, strength and dignity are clothing. She smiles at the future. Yung asawa niya talagang hinahangaan dahil dun sa kanyang asawang babae. Verse 26, she opens her mouth in wisdom and the teaching of kindness is on her tongue. Hindi chismosa, hindi palamura. May wisdom yung lumalabas sa bibig. Yan, no? Hindi yung bungangera, dak-dak-dak-dak-dak-dak-dak-dak, dak-dak-dak-dak-dak-dak-dak, ganon, no? Hindi. May lumalabas na wisdom sa kanyang lang bibig. Teaching kindness is on her tongue. Verse 27, she looks well to the ways of her household and does not eat the bread of idols. Hindi tamad. Masipag. Yan ang nanay, no? Sabi sa verse 28, her children
rise up and bless her, her husband also. And he praises her, saying, verse 29, many daughters have done nobly, but you are excel them all. Diba? Talagang pinupuri siya ng mga anak. Pinuproud na proud sa kanya ang mga anak. Proud na proud sa kanya ang asawa. Lalo na yung mga bata, proud na proud sa kanya bilang nanay. Verse 30, charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord, she shall be praised. Yung kanyang kagandahan, hindi yung panlabas, kundi yung panloob na kagandahan. May takot sa Diyos. Kaya sabi sa verse 31, give her the product of her hands and let her works praise her in the gates. Bigyan natin po siya ng karapat-dapat na papuri bilang nanay. Amen po ba? Happy, blessed Mother's Day. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Salamat po aming Amang Diyos sa langit sapagkat binigyan mo kami ng mga makadiyos at pinagpalang mga nanay. Salamat po sa mga anak na pinagkaloob mo. Ito'y regalo mo sa kanila. Ito'y regalo mo sa amin at pagpapala. Doon po sa mga wala pa pong anak, Panginoon, nilalapit po namin sila sa iyo na sila'y biyayaan mo rin ng mga anak. Buksan mo po ang sinapupunan nila ng mag-asawa. Makabuo po sila. At ikaw po ang maluwalhati sa kanilang mga anak. Ayon po sa iyong kalooban sa pangalan lamang ng aming Panginoong Yeshua. Amen and amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Bago po natin awitin ang doxology, tinatawagan ko po ang lahat ng mga nanay na tumayo. Amen. Nandito po ba yung mga nanay? So, tayo po tayo. Punta po sa harap. Lahat ng mga nanay. Okay, papag-pray po natin ang mga mother natin. Okay. Okay. Huwag pong lalapit yung dalaga, ha? Baka may dalaga po dyan. Okay, yung mga nanay po. Ayan. Mother. Okay. Sumunod po. Okay, meron pa yung konting salusalo. Okay, Sister Bia, nandyan ba? De, gusto mong magkaanak, di ba? Brother Darwin. Darwin, gusto mo yung magkaanak? O ayaw mo pa? Ha? Ayaw mo pa? Okay. Sige, pag-pray natin. Kasi hindi pa naman ngayon, Brad, di ba? Sa future pa naman. Sige, yun. May dalang cake si ano. Okay. May kanta ba nga, ano, Mother's Day? Wala? Wala, ano? Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Wala, ano? Okay, picture na lang. Okay, picture na lang. Praise the Lord. Okay, panalangin po natin sila. Okay na ba yung picture? Sige, habang pinipicturean, lay hands po natin. Mga tatay, narito. Lay hands po natin sila, lahat. Mga anak na narito. Lay hands po natin ang ating nanay. Ayan, pagpalain po natin ang ating ano, mga asawa at mga nanay. Lalo pa yung mga anak na narito. Lay hands po natin ang ating mga nanay. Sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo, maraming po salamat aming Amang Diyos sa langit sa mga buhay na mga nanay, na mga anak mo. Pagpalain mo po sila, gabayan mo po sila, palakasin mo po sila, at lumakad po sila ayon sa iyong mga salita bilang mga nanay na may takot sa iyo. Tulungan mo po sila sa kanilang pagpapalaki, sa kanilang mga anak. At yung pang magkakaanak ay kung posible, Panginoon, ay magkaroon pa po sila ng mga anak ayon sa iyong kalooban. At yung mga wala pa pong anak ay pagpalain po ng mga supling ayon po sa iyong panahon, sa sarili mong panahon na binibigay po sa kanila, sila po
ay magkaanak at ito pong kalamang anak ay lumaking may takot sa iyo. At gamitin mo rin po sa iyong ubasan na mga na maging mga lingkod mo. Sa pangalan ng Panginoong Yeshua, ito pong aming dalangin. Amen. Palakpakan po natin sila. Happy Mother's Day po. God bless po sa inyong lahat. Okay, doxology na po. Then, meron po tayong salo-salong pansit. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Okay, awitin po ng worship team ang doxology. Ibig ng ating Diyos Amang nasa langit, ang biyaya at pagliligtas ng ating Panginoong Yeshua at ang patuloy na paghahari sa atin ng Holy Spirit ay sumating palagi ngayon at magpakailanman. Amen and amen. God bless you po. Pumu muna tayo. Meron po tayong konting pagsasalo. God bless po. Salamat din po kay Brother Sam na tumugtog po para sa atin. Purihin ang Panginoon. Palak